So for today's video, kasama ko ang aking asawa at papunta kami dito sa Maisan, malapit lang sa aming bahay. At mangunguha kami ng mga bunga ng mais kasi maglalaga kami ngayon. At saka ito yung unang beses na kami ay mag-harvest ng bunga ng mais, kung saan maglalaga kami ngayon pagkatapos namin manguha dito. Ito po yung mga mais na kukunin namin. At saka kasama ko po yung asawa ko ngayon. Siya ho yung mangunguha ng mga bunga. Nagsisimula na nga manguha ng mga bunga ng mais yung asawa ko. At kita niyo naman na nakangisi pa yung asawa ko habang nangunguha. At sa totoo lang po, ngayon lang po ito nagpa-video sa akin. Kasi nga camera shy nga itong asawa ko. Mabuti na lang po at nagpa-video talaga. At ngayon po ay binabalatan ng asawa ko yung isang mais upang ipakita sa inyo kung pwede na ba talagang i-harvest yung mga mais na ito at pwede na ba talaga siyang kainin at lutuin. Ayan po. Ganito po kalawak ang maisan ng father-in-law ko dito sa likod bahay namin. Sa totoo lang po, yung father-in-law ko lang po talaga yung nagtatanim ng mais. Kasi nga po is farmer po talaga yung father-in-law ko. Habang nangunguha po yung asawa ko ng mga mais, ako naman po ay pag-alagala lang at nagvi-video sa kanya. Hindi niya po ako pinasaling manguha ng mais kasi nga po makati po sa balat yung pangunguha nito, kaya nga po naka-jacket siya. Kita niyo naman ang ngiti ng asawa ko habang nangunguha ng mais. Ang gwapong-gwapo niya habang kinukuha yung mga bunga nito. Eto na nga po, yung asawa ko ay unti-unti nang pinaghihiwalay yung mga dahon ng mais sa bunga po nito. At yung mga dahon po ng mga mais ay hindi po yan masasayang. Kasi nga po ay ipapakain po namin yan sa kambing na kung saan masustansya po ito. Eto na po lahat yung mga nakuha namin ng asawa ko na mga bunga ng mais. Yung mga balat po ng mais na ito ay hindi rin po masasayang kasi nga po ay ipapakain po rin namin ito sa mga alagang hayop. Nagsisimula na nga pong magbalat ng mais yung asawa ko. At kahit nga rin po sa pagbabalat ay wala nga rin po akong naiambag. O diba? Ang swerte. Anyways, ito po yung klase ng mais na kung saan kung tawagin namin ay Bisaya na mais na pwede pong ipagiling at gawing bigas. Kakaiba po ito sa mga mais na binibenta sa palengke na kung tawagin po ay sweet corn na nilalagyan po ng cheese. Yung commercial po yun na klase. Ito po talaga yung mais na kinalakihan namin dito sa probinsya. Tapos na po ang serye ng aming pagbabalat. Ito na po lahat yung bunga ng mais na aming nakuha na kung saan ang gaganda po talaga ng klase ng mais na ito. Ayan na po at inilagay na namin sa isang malaking kaldero dahil ilalaga po namin ito ngayon. Sakto nga lang po yung nakuha naming mga mais lahat at wala po talagang nasayang kasi nga po ay nalagay namin lahat sa isang malaking kaldero. Nilalagyan na po namin ng maraming tubig yung mais dahil nga po ay ilalaga namin lahat ng ito. Pupunuin po natin ng tubig yung isang malaking kaldero sa kadahilanang ang mais po ay matagal po itong maluto. Ayan na! Excited na ba ang lahat sa nilagang mais? Eto na nga po at tingnan natin kung nag-iiba na ba ng kulay yung mais. Eto na nga po. Charing!
Ganda po ng kulay ng mais. Yung iba po na nagluluto ng mais ay nilalagyan po nila ng asin para malasa. Pero sa amin po ay hindi po namin nilalagyan ng asin para natural lang. Buksan po natin ulit yung nilalaga nating mais kung ito ba ay naluluto na. Kung napapansin niyo po, yung level ng tubig ng ating nilulutong mais ay unti-unting lumiliit habang ito ay kumukulo. Sa wakas, naluto na po ang ating nilagang mais. Kumukuha na po kami ngayon ng mga ito kasi titikman po natin kung gaano po ito kasarap. Ito po yung unang harvest namin ng mais. At titikman po natin ito kung pwede na bang i-harvest na lahat yung naiwan pa na mga bunga doon sa maisan. Habang mainit pa po yung mga mais, mainam na kainin na po ito agad-agad kasi mas masarap yung mais kung bagong luto at mainit. Eto na po yung mga mais na naluto. Kain na po tayo, mga bee.